kadudong kadidang. Magandang hapon sa inyo lahat. Ang oras natin ngayon ay alauna na ng hapon. At nakikita nyo siguro, napapansin nyo ay umuulan yung araw na to. Kaninang umaga pa hanggang ngayon umuulan pa rin. Wala man lang katila-tila ang ulan. Pero hindi naman siya mas malakas mga kadudong. Pero nakakabasa rin talaga ng tao pag naglalakad ka sa daan. Ngayon dumaan ako nila ni Erwin dito sa kanilang pwesto. Napapansin ko yung kanilang kalagayan dito. Yan mga kadudong, yung kanilang kalagayan dito. Si Erwin, nagano na lang siya ng ano ba ito, plywood wen. Para lang hindi sila mababasa. Kasi dito lang sila umiga mga kadudong. At may kasama sila rito. Yung pangalan nito, well, buti na katulog siya dyan na Rocky. At saka na yung isa naman, yung babae, asawa niya. Ayan ang kanilang sitwasyon dito dudong, at saka umuulan ngayon eh. Buti si Rocky ay nakakatulog na basa naman yung kanyang higaan. Ano nangyari sa asawa mo? Kaibigan mo? Buti nakakatulog siya, wala ba siyang bihisan? Barang basa yata kayong dalawa. Tulog? Pagod. Nilalagnat. Ay naku. Nilalagnat siya. Ay pare. Ano yung Nilalagnat raw. bakit niya? May gamot ba kayo? Ba't yung pinahiga dyan sa ano? Meron kayong gamot? Hindi, lagyan natin yung gabi. Oo. Wala kayong gamot? Okay. May uod pala yung ano ko. Naku. Mga kadudong, lagnat pala to kaya naku, nangyayari nito. Ros, may lagnat to Ros eh. Sino pangalan nito, Wen? Rocky. Naku. Asan na May siya? lagnat siya, tapos dyan pa siya humihiga sa basa. Saan pala kayo galing? Ba't basa kayo? Saan kayo galing? Nangalakal? Gagala-gala lang kayo? Naku mga kadudong. Ako din, gala din ako. Naku, kawawa naman tong isa, may lagnat. Ba't dito mo dinala? Dapat balang yan siya. Tumba. Natumba na lang siya? Gawin mo dyan. Natumba na lang siya bigla dito? Bigla lang natumba. Saan dito? Oo. Naku. Dito. Doon ka kasi yan. Pero kanino ba yung padyak? Sa inyo? Tapos siya pa yung nagpapadyak papunta rito? Naglakad-lakad na. Tulak lang. Tulak. Mga kadudong, ano bang gagawin ko nito? Ayaw ka na. At saka si Rose pala, ayan. Papansin ko nga dito kadudong, dumadaan ako. May nakahiga dito sa may Lasing. dito lang siya sa island. Ito. At saka nakahiga siya, basa yung damit, basa yung bata, buong katawan niya yata basa eh. Yan mga kadudong, kawawa naman. Kausapin mo nga kung may gamot ba? May gamot siya may inom? Diyan mo ilagay. Hindi ko naman siya pwedeng hawakan. Buhatin natin ko yan. Mainit? Malamig na yan. Kasi Ay, Win, ikaw na lang buhat. Mas ka rin. Tulungan niya na. Mag-mask ka, Win, ha? Kasi mahirap na, di ba? Diyan, paano sa karton? Ano naman kasi diyan? Baka nilalamig siya. Yan manay, binubuhat na siya kasi. May lagnat ka, pre? May gamot ka bang ano? Naku, bibilihan mo to ng gamot. Ganito. Bigay mo sa asawa mo. Kawawa naman. Bigay mo kay Rocky. Yung kanyang kaibigan daw. Hanap daw ako ng ano ko. Kawawa naman mga kadudong. Naku, Diyos ko. Mainit ba? Mainit siya? Oo nga po.
Ano mo nga kayo yung payong niyo? Lagay mo yung payong, di. Ay, Ito po. Para di siya ma... saan ba ito ilagay? Ayan mga kadudong. Yung sitwasyon nila dito kadudong talaga. Pastor natin tatay. Tay, maraming salamat tayo. Birthday Oh. si November 1 eh. Ha? Birthday ko na malapit. November 1? Ba't November 1? Yan yung kapanganakan mo? Oh, 1989 na ako. 19 na, ha? 1989. Ah, Kaya nag-iirog, tangin na kasi. Wala na kayong masilungan ng maayos. Tangin na nga, isa kayo pumunta, wala. kaya inabot ka ng ulan, nababasa kayo. Lagi kami nagtitimoles. Nadidemolis yung tinirahan yung bahay. Saan ba kayo nakatira dati? Peryak, ngayon sa Montalban. Ay, asawa kong original. Ah, pero ngayon na wala na talaga kayong matirahan. Yung Tay, yung interview mo kami ron sa ano, yung dalawang ano ron, dalawang anakins ko. Ah, kayo yon? Ako yun. Hindi ko talagang anak yun, ano lang yun. Anak-anakan nyo. Bali talaga may asawa talaga na original yun. At kumbaga yan ang original mong asawa. 5 years kami nagsama, hindi kami nagkaanak nito. Ah, kala ko may lagnat ka. Hindi, ngayon, parang maiit pa na yung katawan ko. Ah, may sinat. Kulang siguro sa alak eh. Tapos naulanan ka. Kinakabahan nga ako dahil dumadaan ako dito. Kasi lagi ko naman silang tinikiran sa Ay, iyo. na ba kayo ni, ano? Nakahiga dito sa ano, island lang siya nakahiga. Basa pa Tay, yung hinigan. birthday ko sa November 1 ha. Malapit na. October na Kaya ngayon. naman na si Kuya, doon nandito pa, alam natin pagkwento mo kayo. Right, mga kadudong. Kala ko. Ayaw, mahaba na yung may kumakay sila. Wala. Naawa kasi ako sa'yo. Wala yung taraka dito. Tumingin dito. Tapos si Erwin naman nakatalokbong dyan. Hawak-hawak yung tabla. Si Edwin. Malak tama nun. Kaya sabi ko mabuti na dadaanan ko na lang. Saan ka galing pala, Ros? Ha? Saan ka galing? Oo. Ano junk shop? Nagbinta ka? Hindi. Kumain na kayo, ano? Hindi ako pinabalik. Hindi kumain na kayo? Hindi, Kumain wala na kayo? akong pagkain. Huwag mo yung kanin doon kalahati. Bibigyan tayo. Ayun o, sa kaldero. Kaya si Pastor yan yung handang tumulong sa atin. Na-interview kayo yata yung unang i-interview niya. Ayun, doon kayo sa may ano, sa may simbahan ng ano, yung Koreano? Korean? Pinayos na kami ron, nabasag yung paso eh. Nagalit yung chick eh. Nabasag yung paso doon, yung Paso. taniman ng ano? Nalagyan ng tanim. Oo. Ano, mga lasing, wala na sa ano, ulog. Kaya ano, hindi alam kung ano yung dinadampot. Hindi na to. Ayun, nag-aaway ba? Selos. Nako. Ba't nag-aaway-aaway sila? Nag-aaway-aaway sila doon? Hindi. Yung ano kasi, Ano lang? mababa namang ano yun eh. Mababa. Kumbaga sa, di ba? Oh. Selos lang ang dahilan. Kaya Tatanungin mo. nagwawala dahil sa silos. Nako. Selos ka sa panahon ngayon, pukin na ngayon, kailangan natin kumain, di ba? Dapat kasi sir, hindi mo kasi sir, bala ko Ang selos kasi pukin na ngayon. Kaya kinakabahan ako eh kasi Hindi na magselos nakikita kung- kita dito na sa sitwasyon mo, diyan ka nakahiga, basa pa yung hinigaan mo. Delikado yun dahil baka mamaya pasukan ka ng lamig, airihan ka. Hirap kasi Tay, ang hirap magmahal ng dalawa. Lalo na yung una na pamahal Mahirap, ka na. mahirap talaga yung mamamangka ka sa dalawang ilog. Hindi, una kasi Ano, nagkaroon hindi ba, kami ano ng relasyon nito. Oh. 4 years kami nagsama, nagloko. Sumama sa iba. Oh, Eh, tapos, dumating sa buhay ko yung may anak. Pero hindi kami nagtagal ng 2 taon. Siguro makakalating taon. Nagsama. Ito, 4 years kami nagsama 4 years. nagloloko.
Eh yung kasama mo nung una, May yung anak na yun. May anak na yun. Di ibig sabihin, maghiwalay na kayo doon. Kayo na ulit. Isa-iwalay kami, siyempre, sa akin. Mahirap talaga yun, yung sitwasyon na hirap pinasok mo. Ang hirap mamili, siyempre. Kami, kahit bago lang kami, parang napamahal sa akin mga anak ko. Pero wala kayong anak na yan, no? Ito, wala kaming anak, pero yun, anak talaga niya sa unang asawa Silosan niya. kasi Pero, siya. wala ka pa rin anak talaga. Hindi ko anak yun, yung sinabi mo na anak ko, hindi ko anak. Oo. Ito, Wala siyang asawa. 4 years kami nagsama niya. Bali, Oo. ito yung pinaka-original. Oo. Ang relasyon kasi namin, siya yung naglolo ko. Ah. Sumasama sa ibang ano, yun. Parang Pero ngayon, babalikan na kayo. Hindi. Ang pagsasama namin na ito, hindi ko alam kung Kailan? pagsamantala lang. Kasi Ibig yung sabihin, pinakasama nito, nagda-drive ng anong dinadrive nun? All around kasi kompleto ng lisensya, lahat SS. Eh ako nangangalakal lang. hmm, Ano yung trabaho nun? Driver ng bus. ibig sabihin, maaari din kayong Pero magkalayo wala. uli. Silosa lang kasi ito eh. Silosa. Ah, Malayo. pero mahal mo talaga siya kasi ngayon nagsasama Hindi, na wala. kayo. Wala sa akin yun kasi Bigas kasi, hindi mas- ko rin po ano nangyayari. mas lama ako eh. Matagal kami nagsama na ito, 4 years. Oh, Samantala nagsama sila. kaway na lang. Patay. Patay ka na, Brinondo. Ay, mga kadudong, kung maalala nyo, ito pala yung na-interview natin nung yung Talaman ako tayo. May sarili akong bahay, kaso nga lang, tangina, naghahanap ako ng makakasama ko yung totoo at tapat. Ngayon, nagkabalikan kami nito tayo. Oh. Siyempre, ayoko naman sa kinakasama nito, parang wala naman nangyayari sa may daming Ay, may damang daming motor, motor ni pastor. Kaya may nag-aaway sila yung magkaasawa yata. Na-interview ba yung dalawang yan? Hindi. Hindi. Ikaw lang yung dumadaan kasi agad dito. Sa akin. Napapansin ko yung liga ka dyan sa lang. Algi. Hindi, sa Chinese ko lang yan eh. Binagalang nila ako pero kung Okay mga kadudong, okay na pala, okay ka na. Boss, okay. mahirap mamili kung sino yung taong Mahirap talaga. kung sino yung taong tunay at tapat. Lalo na yung tunay at tapat. Yun yung Kumbaga, hindi ko na Sa madaling salita, mahirap talaga mamamangka sa dalawang ilog. Kasi kailangan mamili ka doon, Mahirap. saan ka ba talaga. Diba? Mahirap talaga yun. Kaya ang makapag-desisyon din dyan, ikaw lang din mismo. kasi ito yung pinaka-original, may pagkaisip bata. Yung pangalawa kasi Seryoso. hindi, malawak na yung kasi, parang malawak na yung pinanggalingan niya, parang Malawak ka rin sabihin. malawak na yung pag-iisip kasi yung una, Kumbaga, ikaw pang magdadala. Nakakaintindi, ganun. Ngayon, malawak yung pangunawa, ganon. yung pangalawa, kahit hindi ko sariling anak, Oo. Akala ko anak mo napamahal yun. na rin ako eh. Akala ko anak mo yun. Hindi, kinakasama ko lang yun. Okay. Mga manoy, mga dudong, numaan lang ako dito Eh sa kanila sana, kasi. wag ka sanang magsawa na Ay, hindi sana. hindi ako magsasawa sa kasi November 1 talagang kasi, birthday ko November 1. Baka malapit na, sana. sunod na buwan. Kahit na maano ni Tulfo na sana sila matulungan kahit Oo. ako kasi Kaya minsan, nga, nananawagan May na sarili kay Sir rin ako, Rita, tay. pero hindi pa siguro nakakarating. may kaya doon rin sa ako sa sarili ko Madalian. may sarili may kaya rin ako sa sa pamilya ko. Ako nga lang, ang layo kasi nang inuwi ako. Ang pinakahanap buhay ko kasi rito. Ang bahay ko kasi Montalban, San Isidro. Bali dito, kontento na ako sa kinikita ko, 700 isang gabi. Okay rin pala. Kahit wala akong pinag-aralan.
okay na ako sa may sidecar ako. Kumikita ako Dapat ng kasi, sir. Sa'yo yung ano, yung bike, yung yan, sarili ko pang-pajam. yan. Okay mga kadudong, okay na pala, okay ka na. Ano nga pala ulit pangalan mo no? Rocky. Ha? Rocky. Rocky, oh, Rocky. Ito yung original Okay na pala yung ng asawa. kinakabahan lang ako sa'yo dito. Sabi ko, anong nangyari ni... Kinakabahan ako sa ano eh. Ha? Kinakabahan ako sa kinakasama ko ngayon mamaya. Isang asawa. Ikaw na yung makapag-desisyon diyan. Kasi Hindi sa akin. mahirap talaga 'yan. Ang hirap, di ba? Oo. Kasi ito, 5 years kami nagsama, ilang taon kami naghiwalay nito, ngayon lang bumalik sa akin to kasi gawa ng pinapabayaan siya ng kinakasama niya, pero hindi pa alam ng kinakasama ko na nagbalikan kami nito. Ngayon, sasabihin sa'yo, parang ikaw, papadudot, ano ba kailangan kong gawin para magkaayos kami dalawa at paano ko ipapaliwanag sa kinakasama ko na nagkabalikan kami nito. Kasi ang hirap eh. Kahit anong sabihin sa kanya, ibang tao yun eh. Okay. Kumbaga sa Okay. Salamat sa ano ha. Kasi lumanan talaga ako dito para malaman ko kung anong nangyari kasi dito ka nakahiga nga. Basa pa damit mo tapos pero mahal kala ko siya. Okay. Mahal Yun ang naman. pinakamalaga. Tapos sino talaga yung mas mabigat sa loob mo, sa puso mo, yun talaga yung pipiliin mo kasi mahirap naman yung Hindi. dalawa. Hindi sa akin. Pero kung kaya mo naman yung Tay. dalawa tapos payag naman sila, wala problema yun. Hindi, tanggap ko naman kung magkabalikan sila ng original ng magulang ng bata. Ang sa akin lang, napamahal kasi sa akin yung bata. At saka una sa lahat, naabol siya ng tunay na magulang ng bata. Ah, Eh sa akin, wala, di ba? Ang pag-ibig niya kasi sa akin, wala naman akong karapatan, di ba? Wala akong dapat ipaglawang kasi ang nauna, original, may anak. May anak sa ano eh. May anak siya, anim yung anak, karapatan ng magulang ng bata ipaglaban yung anak niya sa'yo. Yung ano kasi kinakasama ko, ayaw niya na ron. Kaya ayaw niya na ron. Mama kasi, nawala. Eh sa akin naman, sabi ko, hindi naman pwede magsama tayong dalawa kasi hindi ko naman anak yan. Ang original talaga, yung tatay ng bata at hindi rin tayo magtatagal habang panahon. Ang paman natin, panandalian lang, di ba? Basta nangawa. Di ba kahit saan tayo magtago, hahanapin tayo ng magulang ng bata. Kahit sabihin mo tinuturing akong tatay, ang original na magulang, andyan lang, naghiwalay lang kayo, panandalian lang. Kaya hindi ko na inaasahan na magiging kami. Di ba tay? Okay lang, pagsasama namin, nandito lang sa lansangan. Kunin ka ng tunay mong asawa. Kunin yung mga anak mo, okay lang sa akin. Kung Okay. ayaw mo, okay, basta mahalaga sa akin, okay ka pala, okay ka na, no? Okay, alright. Kadadong, hanggang dito na lang yung aking video kasi dumaan lang talaga ako dito dahil si Rocky ay nakikihiga dito sa may island. Kaya nag-alala ako sa kanya. Kalagayan namin nito. Ayan, nahingi siya ng tulong. Saan kami magpunta, wala na kaming lulugaran. Wala na daw silang kalulugaran na mga kadudong. Kahit saan kami magpunta, sinisita kami ng barangay. Ito lang yung hanap buhay namin, nangalakan lang kami, hindi kami nagnanakaw. Sana kung sino yung may nakakaintindi sa ganitong buhay namin, sana tulungan niyo po kami. Kasi kami lang po yung nagtutulungan dito. So, ayan, Kahit wala na sino po yung nakita nyo rito, kahit saan po kami natutulog dito, nagkakaisa po kami rito. Isa lang po yung hinihingi namin sa inyo, magkaroon po kami ng magandang matulugan man lang, ganun, Magandang- masisilungan. lalo na magdi-December sana. Sana naman, sa matagal namin pagsasama, bawat isa sa amin sana magkaroon din kami ng kanya-kanyang Kanya-kanyang Sariling- sariling kabuhayan. Yun. pamumuhay. Okay. Alright mga kadudong, Sa hiwalay. okay. Okay, mga kadudong, hanggang dito na yung aking video.
Maraming salamat kung nagustuhan niyo ang aking video ay paki-share na lang at paki-like. At kung hindi pa na kayo nakapag-subscribe sa aking channel, sana mag-subscribe na kayo bilang suportan na rin sa aking channel mga kadudong. Okay mga kadudong, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Salamat po. Bye bye. Okay.